Hello bali may ayusin tayong ito yung welding inverter na dinala sa atin. Ganito na yung itsura. Tapos diyan, yan kita niyo yung terminal, sunog yan. Tapos ito na yung dalawang terminal, yan. Putol na, hindi na nakakabit. So, bali ganito na rin yung dinala sa atin, ganito na. Bali matatanggal yung tatanggal yung board Pero tama yung ni customer na di siya nagkamali sa atin dinala. Kasi babalik natin to sa sa dati Tapos dito, yung terminal na yan, magre-reinforce tayo ng dito ng copper para tumibay. At saka magpalit tayo dito ng ito. Palitan natin to at saka ito. Yan yung buo na yan. So, hindi ko na lang to i-test magte-test muna tayo pala ng hindi ko na pala i-on kasi duda na ako So, hindi ko pa natingnan to. So, te-test muna natin kung may short to o wala ba. So, dito sa dito sa output muna tayo. Kung shorted ba yung output. Diyan. So, bali ito. B plus at saka ito. So, yan. Hindi naman. So, yan. Hindi shorted. So, dito tayo maghanap sa sa main capacitor. Tubukan natin. Nalipat tayo ng continuity beep. So yan, pagka dinikit ko, yan tumutunog. So ibig sabihin short yan. Try natin dito. Nako, shorted. Dito rin. Isa lang to, shorted. So ibig sabihin sira yung IGBT. Yan tester .5 shorted talaga. So baklasin ko muna yung board sa sa casing, tapos saka natin i-troubleshoot na maigi pero sigurado na ako may sira yung IGBT natin. Hindi ko lang alam kung ilan ang sira o hindi kaya lahat. Bali brand pala nito eto, hindi ko malaman kung anong brand to yung model na lang Z300Z. So 300 amperes to. So yan. So babaklasin ko muna So testing tayo kung nawala ba yung shorted pagkatapos nating tanggalin yung mga IGBT. Ito yung 4 na IGBT. Yan, so lagyan muna natin dito. So testing tayo main capacitor. So yan, nawala. Yan, okay lang yan. Kasi yan, charge ng capacitor yan. So,
Wala na. So, ngayon hanapin natin dito kung saan yung sira dito sa apat. Ito, sira. Sira din. Sira din. So, lahat sira. So ngayon, kailangan nating ma-check si PWM. Ba't nasira yung mga IGBT natin. Ayan. Baba ko. Ang kailangan nating ma-check to. So, bali ngayon magsubukan nating panda rin to gamit yung workbench power supply natin. So, naikabit ko na yan. So, tingnan natin kung aandar to. Tapos, magsukat din tayo dito ng ng AC voltage ng base emitter kung may makuha pa tayo. So, ito, on na natin. On ko na yung power supply. Yan, meron. Umabot ng 400. 391. 80 na natin saglit. Yan, meron. So, magsuka tayo dito. So, yan, tester natin. Nakaset tayo ng 50 volts AC. So, dito, base emitter. Oh, wala. Kabila. Wala din. Wala. So, wala tayong supply. Patayin natin muna. So, pansinin nyo na maigi yung tester ha. Pagka nilagay ko, magsusuka tayo dito. So, i-on ko ha. Pansinin nyo. Hindi nakasyado, no? Yan o. Nakikita nyo yan. On ko ulit. Yan o. Namamatay siya. Yung signal, hindi tumutuloy. O di kaya yung voltahe. Ito gamit natin, voltage lang. So, makikita natin. Yan o. Hindi tumutuloy. So yan yung isang dahilan ba't nasisira yung natin, IGBT natin, kasi pangit yung signal at saka namamatay yung signal natin dito sa PWM. So kaya sumabog yung mga IGBT natin na apat. Yan yung parating tandaan nyo ng yung lahat ng gumagawa ng welding machine. Pagka pangit yung signal na nilalabas ng PWM, may tendency talaga na masira yung mga IGBT natin. So,
Kung alam niyo na paano ano yun, paano itama yung signal, madali na lang sa inyo. Pero pagka hindi, medyo mahihirapan talaga kayo. Sa akin naman, talagang kabisado ko na yung mga circuit ng ano, yung paano lumalabas, so paano nawawala at saka paano natin palalabasin yung signal ng PWM ng maayos, no. Kahit na hindi na ako gumamit ng oscilloscope, kabisado ko na yung ano. Pero ano, subukan nating tingnan yung ano ng signal ng ano ng PWM na to. So may kakalikutin lang ako saglit ano para may balik natin yung tamang signal. So ngayon subukan nating mag-tester ano kung okay na ba. So tingnan natin to So on ko na. Yun. Patayin ulit natin. On ulit natin. Yun. So okay na. So balik ko lang to. Tanggalin natin yung power supply na ginamit ko. Tapos kabit tayo ng mga IGBT. Ay hindi pala. Try ko munang i-test dito kung meron. Dito. So, yan. Balik ulit tayo. Dito. So yan, meron. Ang kabila. So yan. So ayos na yung signal. Yan. So pwede na nating ikabit yung ano, bagong IGBT. So kakabit ko muna no. Tapos testing na natin ano panda rin. Gamit yung ito na yung supply na gagamitin natin. Yung main supply na gagamitin natin ikabit. So bali ngayon ano, gumawa tayo nito ng bago. Yan. Ito rin bago rin to. Tapos nag-reinforce tayo sa ano. Ito ginawa natin, nag-reinforce tayo ng ano yan, copper. Magkabilaan. Makikita nyo yan. Dito sa kabila rin. Para tumibay itong ano kasi natanggal na yung ano dito, yung copper dito. So bali ito yung dalawang ano, ito dito. So pinalitan natin ng bago yan, malaki na. Tsaka naman ito dito rin. Pinalitan din natin para tumibay na. So ngayon, tatanggalin natin ulit yung ano, board tapos kabit na natin yung IGBT at saka yung dito pulse transformer natin, pati yung transformer din dito kasi tapos ko nang maayos to yung ano, yung PWM signal. So okay na yan, kaya lang hindi ko kinabit muna kasi gumawa tayo nito. Yan, natapos na natin yan, so babaklasin na natin ulit tapos kakabit na natin yung mga IGBT. So naikabit na natin yung ano, naibalik na natin yung transformer dito, nakakabit na rin yung mga IGBT. So try na natin tong i-testing ano. So yan, patibay na to, tsaka yung sa kabila. Tapos nag-reinforce na rin tayo nyan nung sinabi ko na nakaraan. Ito, magkabilaan dun sa likod para medyo matibay. So ngayon bali i-on na lang natin yung welding ano. Kaya mag-ano muna ako ng ano, tester na para sa output natin. So yan yung switch natin, naka-on na yan. So on natin dito.
So yan. Bali nag-on na. Tayin ko muna yung ilaw. Yan. Ihitin natin hanggang 310. So yan. Tapos magsuka tayo ng output. So yan. 42.4. 42.4. Yun nga. So bali okay na to, ano? Anuhin na lang natin to. Di na natin tatakpan kasi walang takip to. Dinala sa atin, ganito na. So patayin ko muna yung welding. Bali testing na lang natin to sa labas. So testing na natin tong ano natin. Gawa nating welding inverter. So on na natin yung welding. So yan. Tapos set tayo na 187. Yan, pwede na yan.